Kapag inihulog mo ang magneto sa tubong tanso, may puwersang parang humaharang dito. Kahit na ang tanso ay hindi magnetic. Ito ay sanhi ng magneto na gumagawa ng kuryente sa tanso na tinatawag na eddy currents. Ang mga eddy current ay gumagawa ng magnetic field sa tanso na kumokontra sa permanenteng magneto. Parang di nakikitang puwersa ng alitan na walang direktang kontak sa magneto at tanso. Ngayon, ang plano ko ay gumamit ng metal na disk at isang disk na puno ng mga magnet na ikinakabit ng napakalapit sa isa pang disk upang posibleng makagawa ng isang uri ng magnetic clutch para magpalit ng gear system ng bisikleta. Magsimimula ako sa pamamagitan ng pagputo ng dalawang disk gamit ang aking CNC router, isa mula sa aluminyo at isa mula sa tanso. Ang dahilan nito ay hindi ako sigurado kung alin ang pinakamainam na materyales para sa application na ito. Kutob ko tanso dahil mas mataas conductivity nito kaysa aluminyo, pero ayon kay Google, aluminyo raw ang pinakamahusay at may research paper siyang ebidensya. Kadalasan, tubong tanso ang gamit sa eddy current demos, siguro dahil mas madaling mahanap ito sa mga tindahan ng tubo. Sa isang kamakailang video na in-upload ni Veritasium tungkol sa pinakamalakas na magnet sa mundo, sabay niyang inihulog ang isang piraso ng tanso at aluminyo sa loob ng isang malakas na magnetic field. Mukhang mas mabago bumagsak ang aluminyo dahil mas malakas ang resistive force. Nagtatlong D-print ako ng axle para malayang umikot ang mga disk sa test rig. Maaari ko nang ikabit ang magnet sa magkabilang gilid ng disk nang hindi hinahawakan. Pagkatapos, pwede kong isabit ang pabigat gamit ang tali para maglagay ng constant torque sa disk na magbibigay daan para sukatin ang resistensya ng mga magnet. Heto ang bilis ng pagbaba kapag may at walang magnet. Ang dahilan kung bakit mas mabagal pa rin ang test na walang magnet kumpara sa freefall ay dahil kailangan itong lampasan ang inertia ng disk. Pero paano naman ikinukumpara ang aluminium sa tanso? Malinaw na ang tanso ang may pinakamalakas na puwersa ng pagpreno dahil ang disk ay umiikot ng 38% na mas mabagal kaysa sa aluminum disk, na may sense dahil ang tanso ay mga 54% na mas mataas ang electrical conductivity kumpara sa aluminum. Mas mabilis bumagsak ang tanso sa video ni Veritasium dahil higit 3 beses itong mas mabigat kaysa aluminum. Kahit mas malakas ng kaunti ang resistive force sa magnetic field, naapektuhan pa rin ng bigat ng sheet ang resulta. Kahit walang magnet sa pagsubok ko, panalo pa rin ang tanso dahil sa mas mataas na inertia ng mas mabigat na disk. Kaya sinusugat ko lang ang RPM ng disk sa dulo ng pagbaba nito, kapag tapos na itong mag-accelerate at umiikot na sa pare-parehong bilis. Malinaw na tanso ang panalo sa performance ng preno, pero dahil 6 beses mas mahal at 3 beses mas mabigat, mas bagay siguro ang aluminyo para sa ibang gamit. Isunod na isaalang-alang ang orientasyon ng magnet. Sa unang test, lahat ng magnet pareho ang pole orientation. North face nakaharap sa camera. Pero paano kung baliktarin ko ang isang set, magiging north-south-north ang setup? Mas pinabagal pa nito ang disk dahil ang eddy currents sa copper disk ay nabubuo kapag may pagbabago sa magnetic field. Kaya kapag nagbago ang magnetic field dahil sa baliktad na magnet, mas malakas ang eddy currents na nabubuo sa copper. At dahil dito, mas malaki ang resistance. Gusto kong subukan ang mas malilit na cube magnet para mas marami akong mailagay sa paligid ng disk. Dahil sa sobrang resistance, tingin ko dapat dagdagan ng bigat. Sinubukan ko ring cube magnet sa checkerboard pero parang hindi rin ito gumana ng maayos. Kailangan kong maghanap ng bagong magnet para sa setup na ito dahil naubos na ang mga luma kong magnet. Ang pinakamagandang opsyon na nakita ko online ay itong mga 10mm na cube magnet na dapat ay mas magandang performance kaysa sa dating 8mm na magnet. Kaya umorder ako ng 200 nito. Pero nang ikabit ko na sila sa test rig, halos pareho lang ang performance nila kumpara sa mas maliliit na magnet, kaya na 200% mas malaki ang volume nila. Dahil dito, napaisip ako na baka ang kalidad ng mga magnet na ito ang magpapalabo ng resulta ng test na ito. Pag-search ko sa Google, maraming uri ng neodymium magnet, at mukhang mababa ang kalidad ng nakuha ko. Kaya naganap ako ng mapagkakatiwala ang nagbebenta ng N52 grade na magnet, na mukhang pinakamalakas. Doble presyo nila, pero malinaw kung bakit. Nang ikabit ko ang murang magnet sa bench vise, na isabit ko ang 1.2 kg na pabigat sa ilalim nito. Gamit ang N50 2 grade magnet, kaya nitong buhatin ng halos 2.5 beses ng dati.
Nagprint ako ng mount para dito at makikita mong sobrang lakas ng resistensya na halos di na gumagalaw ang disk. Ngayong alam natin na ang dekalidad na magnet at copper disk ay nagbibigay ng matinding resistensya, paano natin ito ilalagay sa bisikleta? Balak kong ikabit ang copper disk sa mga spoke ng likurang gulong, tulad ng dati kong ginagawa sa mga pulley para sa electric motor. Ang problema, hindi talaga spoke ang tamang mounting point. Kaya mahirap pa ikutin ng tuwid ang copper disk para hindi tumama sa pagitan ng mga magnet. Ang isa pang opsyon ay ikabit lahat sa thread na ito sa hub na para lang talaga sa isang sprocket. Kailangan nating ipasok ang copper disk na may mga magnet, at sprocket sa loob ng 12.5 mm lapad na thread na may dalawang magkaibang diameter at direksyon. Ang pinakamalaki ay parang standard imperial thread ng bisikleta na may 1.37 pulgadang diameter at 2.4 thread kada pulgada. Medyo nahirapan ako kasi hindi ko talaga kayang i-machine ang thread na ito. Buti na lang may solusyon dahil pinadalhan ako ng Formlabs ng Form 3 Plus printer at rigid apatque resin. Ang 3D printer na ito ay nagpapatigas ng resin gamit ang UV laser. Dahil dito, mas eksakto at matibay ang mga pyesa kaysa sa iba kong 3D printer. Pagkatapos ng pagprint, linisin muna gamit ang isopropyl alcohol bago UV cure para masigurong matibay ang pyesa. Pagkatapos, alisin lang ang support at may mount na tayo para sa copper disk na may fine hub threads. Kapag nakakabit na sa hub, kita na mas tuwid ang pagkakamount, pero tanong, matibay ba ito? Alam ko kung paano malalaman kasi nagprint din ako ng rear sprocket gamit ang parehong resin para testingin kung kakayanin ng threads ang torque ng chain nang hindi napupunit sa hub. At nakakagulat, gumana ito ng maayos sa halos 1 milya ng halo-halong patag na pagmamaneho at bahagyang paakyat, hanggang sa nangyari ito. Malaking problema ito sa proyekto, pero may nakuha akong mahalagang impormasyon. Ayon sa footage, nagsimula ang bitak sa mga ngipin ng sprocket at gumapang papasok sa hub, na nagpapakita na hindi hub ang mahina, kundi disenyo ng sprocket, dahil limitado ito sa 3 mm para magkasya sa kadena. Ang susunod na gagawin ay putulin ang malaking copper disk na magsisilbing kalahati ng magnetic clutch at magpapagana sa likurang gulong. Kailangan natin ng maraming magnet na ilalagay sa hub na malayang umiikot at pinapaandar ng kadena. Pero ilang magnet ba talaga ang kailangan? Bumalik ako sa test rig at ginamit ang lalagyan ng tubig para baguhin ang bigat sa ehe na nagbabago ng torque sa disk. Pinikita nito na proportional ang RPM ng disk sa inilalagay na torque. Kung iguguhit sa graph ang torque versus RPM, makakakuha tayo ng tuwid na linya. Susunod, subukan kung paano naapektuhan ng dami ng magnet ang RPM. Kaya bawat pagsubok ay may iba-ibang set ng magnet, at bawat set ay may tig-apat na magnet, 2 sa harap, 2 sa likod. Hindi linear ang resulta, kaya hindi proportional ang pagbaba ng RPM kahit dinagdagan ang mga magnet. Pero mula sa unang pagsubok, alam natin na direktang konektado ang bigat sa RPM. Kaya pwede natin kalkulahin ang kinakailangang bigat para maabot ang 100 RPM para sa bawat set ng magnet. Ngayon, may constant RPM tayo, pero nagbabago ang torque, kaya pwedeng kalkulahin ang power na nawala. Kung iguguhit ang power sa 100 RPM, makakakuha tayo ng straight line sa graph. Ibig sabihin, ang dami ng magnet ay direktang konektado sa power transfer sa clutch, hindi sa RPM. Nakakita ako ng online calculator para malaman ang power na kailangan sa pagbibisikleta sa tagtang bilis. Kung gusto nating magbisikleta ng 10 milya kada oras, kailangan natin ng 68 watts na power output. Mula sa mga pagsubok, alam ko na ang 5 set ng magnet ay kayang gumawa ng 7.8 watts sa 100 RPM. Ibig sabihin, kailangan ko ng 44 na set ng magnet, at dahil 4 ang bawat set kabuuan iyon ng 100 at 76 na magnet, pero may problema. Ang 100 RPM ay ang pagkakaiba ng bilis ng tanso at mga magnet. Kapag 10 milya bawat oras, ang likurang gulong at tanso na disk ay ikot sa 100 at 35 RPM. Kaya ang mga magnet ay kailangan umiikot ng 200 at 35 RPM, o 100 RPM na mas mabilis kaysa rito. Maaring mukhang marami ito, pero sa totoo lang, dahil sa sprocket ratio ng bisikletang ito,
Kailangan ko lang magpedal ng mga 84 na RPM para mapanatili ang pagkakaibang bilis na tiyak na kayang-kaya. Napansin kong mas mura pala bumili ng magnet sa pakete ng tagi-100, kaya umorder ako ng 200. Mukhang naubos ko ang stock nila. Dahil may 200 akong magnet, may 50. Set ako na dapat kasya ng perpekto sa paligid ng tanso na disk. Piniwesa kong ipinasok ang bearing sa adapter na kasya sa mas maliit na hub thread. Sunod, inilagay ang bearing sa likurang sprocket na may mounting hose para sa disk na paglalagyan ng mga magnet na ginupit ko mula sa aluminum sheet. Kapag nakakabit na sa bisikleta, mas madaling maintindihan ang takbo nito. Pinapaikot ng kadena ang aluminum disc na magkakaroon ng 200 magnet at hindi konektado sa likurang gulong o tanso na disc dahil sa bearings. Dahil dito, magkahiwalay ang ikot ng pedal at likurang gulong. Ang tanging paraan para mapaandar ang likurang gulong ay sa pamamagitan ng mga magnet na nag-i-induce ng kuryente sa tanso na disc. Nag-3D print ako ng magnet bracket gamit ang malinaw na resin sa Form 3 at maganda ang kinalabasan. Maari nang itulak ang mga magnet sa tamang posisyon gamit ang baliktad na polarity at ikabit sa aluminum disc gamit ilang tornilyo. Habang umiikot ang pedal, halata ang epekto ng mga magnet sa likurang gulong. Maganda ito dahil 10% pa lang ng lahat ng magnet ang nakakabit. May problema, dumidikit ang kadena sa mga magnet. Para maiwasan, nilayo ang mga magnet at muling nagdisenyo at nagprint ng mga bagong pyesa ng hub para mailapit ang clutch sa gulong. Gumamit din ng mas makapal na aluminum disc para hindi lumiko kapag mabigat ang mga magnet. Dahil dumidikit ang magnet sa mga spoke, kinailangan kong itali ang mga spoke gamit ang cable tie para mailayo sa clutch. Hindi perpekto ang ekstruktura, pero prototype lang ito. Ngayon, umiikot na malaya ang mga magnet na hindi dumidikit sa kadena, spoke o bakal na frame ng bisikleta. Makikita natin kung paano pinapabilis ng clutch ang gulong kapag umiikot ang pedal at nagbibigay preno kapag huminto ito. Kailangan na lang ikabit ang natitirang 100 at 80 magnet para tumaas ang torque transfer sa clutch. Kapag nakalock ang likod na gulong, malaki ang resistensya sa pedal, pero umiikot pa rin ang mga magnet. Kahit nakalock ang pedal, umiikot pa rin ang gulong at nararanasan ang parehong resistensya mula sa clutch. Kapag umiikot pareho, madaling napapaikot ng mga pedal ang likod na gulong at agad humihinto pag nagpreno. Sa palagay ko, panahon na para subukan ito at makita kung kaya nating gumalaw gamit ang magnet. Tara! Okay, parang gumagana naman. Parang nasa mababang gilang ako. Tingnan natin kung anong mangyayari kapag huminto ako sa pagpadyak. Oh, ramdam ko talaga yung resistance. Dahil sa mga magnet. Liko na paakyat na ngayon, medyo nahihirapan. Kaya ko pa gumalaw, pero hindi makatakbo na mabilis ngayon. Subukan mong magpedal ng mas mabilis. Tama. Ibig kong sabihin, gumagana naman. Sa tingin ko, kailangan kong ayusin ang higpit ng kadena kasi parang kumakapit siya sa mga magnet. Tapos parang tumatalon palabas ng sprocket. Kaya higpitan natin ng kaunti. Sa teorya, mas mataas ang torque kapag mas mabilis akong magpedal base sa dati kong pagsubok. Pero ngayon, parang sinusundan ko lang ang bilis ng tanso. At kapag huminto ako sa pagpedal, ramdam ko talaga yung resistensya. Ang weird talaga ng pakiramdam kasi hindi ako direktang nakakabit sa likod na gulong. Kaya parang nagwi-wheel spin ako kapag masyado akong diniinan. Ang hirap panatilihin ang pare-parehong balis ng pedal kasama ang likod na gulong. Sige, ilugma natin ang pedal. Kaya hindi ito kasing lakas ng karaniwang preno, pero bahagya lang itong bumabagal. Hindi masama. Tingin ko kailangan natin ng mas malaking front sprocket para tumaas ang gear ratio.
Ang dahilan kung bakit parang mababa ang gear ay dahil sa pagkakaiba ng RPM sa pagitan ng mga magnet at ng tanso. Kailangan mas mabilis ang galaw ng mga magnet kaysa tanso para mabuo ang eddy currents. Kaya para makaabot sa mas mataas na bilis, ayusin ko ang sprocket ratio para mapabilis ang ikot ng mga magnet. Tinanggal ko ang original na 45-tooth na sprocket at gumawa ng sarili kong 68-tooth na sprocket para tumaas ng malaki ang ratio. May diameter itong 200 at 80 pinakamalaking sukat na kasya sa frame ng bisikletang ito. Sa kabutihang palad, kapag bumibili ng bagong kadena, medyo mas mahaba ito kaysa sa kailangan ng karamihan sa mga bisikleta. Kaya hindi ko na kailangang pagdugtungin ang dalawang kadena para mapahaba pa. Malaking tulong ito sa pagbibisikleta dahil napapanatili ko ang bilis sa patag na kalsada. Mahira ipaliwanag ang pakiramdam ng magnetic clutch dahil kakaiba ito. Sa patag na kalsada, habang mas mabilis ang ikot ng magnet kaysa gulong, nakadepende sa bilis ng pagpadyak ang lakas na napupunta sa likurang gulong. Mas malakas ang preno kapag mabilis ang takbo dahil sa pagkakaiba ng RPM ng magnet at tanso, kaya hindi ito mainam para ganap na huminto ang bisikleta. Kung gusto mong bawasan ang bilis, may bentaha ito kumpara sa karaniwang preno dahil walang direktang pagkikiskisan, kaya makakatipid ka sa brake pads. Iyan ang buod ng magagandang katangian ng sistemang ito. Pero irerekomenda ko ba ito para sa bisikleta mo? Hindi, kasi hirap ito sa pag-akyat ng burol. Para sa akin, parang nagbibisikleta sa buhangin ito. Kailangan ng matinding puwersa bawat pedal, pero halos walang usad. Parang nakalogi ako kasi mas mabilis ang pedal kaysa sa gulong. Dahil malaki ang diferensya ng RPM ng magnet at tanso, mataas din ang resistensya. Kaya naman, malakas ang puwersang inilalagay ko sa mga pedal, pero hindi naman ako umaandar. Dahil wala akong nararating at pagod na pagod ako kahit sa madaling burol, siguro nagtataka ka kung saan napupunta ang lakas ko. Pag-uwi, kinuha ko ang thermal camera ko. At sana mas malinaw na ito na yon. Oo, uminit ang copper disk ng mga 20 degrees Celsius. Nagamit ang specific heat capacity ng copper at ang bagat ng disk na ito, mga 8,000 joules ng nasayang na enerhiya. Inisahan kong parang continuously variable transmission ito na pwede kang magpedal sa anumang bilis habang clutch ang mag-a-adjust ng torque depende sa incline ng daan. Dahil sa sayang na init na enerhiya, mas mahirap magbisikleta kaya wala akong nakikitang advantage nito sa direct chain drive. Sige, may ideya ako at gusto ko itong subukan. Naging posible ito dahil sa Onshape, isang professional na computer-aided design at product data management tool para sa negosyo. At sa katunayan, ginagamit ng Formlabs ang Onshape. Sila ang gumagawa ng Formlabs resin printer. Ang Onshape ay nalikha mismo ng mga tagapagtatag ng SolidWorks dahil nakita nila na kailangan ng mga engineering team ng mas modernong mga kasangkapan para sa product development, kaya ginawa nila ang Onshape mula sa simula. At hindi tulad ng ibang CAD programs, gumagamit ang Onshape ng cloud-native architecture na nagpapahintulot ng real-time na kolaborasyon, maaaring gamitin sa mga mobile at tablet, at marami pang iba. Ibig sabihin nito ay zero crash, kaya walang nasasayang na trabaho. Kada buwan may bagong feature, at inaabangan ko ang malaking update, ang pagdagdag ng professional-grade CAM o computer-aided manufacturing. Mas mapapadali nito ang paggawa ko ng G-code para sa CNC router ko. Sa kabuuan, tinutulungan ng Onshape ang engineering at design teams na maging mas epesyente. Kung gusto mo o ng negosyo mo itong subukan ng libre, bisitahin ang onshape.pro/Tom Stanton o ang link sa ibaba.